Hi guys! Welcome back to my life. And for today's video samahan nyo akong mag-prepare para sa Binalonan Singing Idol 2022 Showdown. Ito nga pala yung bag na ginamit ko. Alam nyo ba na kahit maliit yan, sobrang dami ng laman yan. Ang daming, hindi ko alam kung bakit ko bitbit. Dito na ako sumakay sa may modern jeep para hindi ako mainitan, para fresh pa rin ako pagdating ko sa Binalonan, di ba? Itsura check muna ako kung oily na ba ako dahil oiliness is next to ugliness. Matapos ang ilang minuto nakababa na nga ako dito sa may sabatan sa Binalonan. Tapos dumiretso na kami ng handler ko dito sa white tent dito sa poblasyon sa bayan ng Binalonan para dun sa punutan ng numbers para sa event mamayang gabi. Saktong-sakto lang yung dating namin kasi yun din yung dating ng mga organizers ng event. Iilan pa lang kaming mga contestant na dumating kaya naman nauna na rin ako. Isa ako sa mga nauna na pumila para doon sa pagbunot ng numbers para sa event mamayang gabi. Sabi nga pala nung handler ko dapat ang mabunot ko ay yung mga panghuling number kasi mas okay daw yung ganon sa mga pa-contest na ganyan or sa mga pageant na sinasalihan nila. Naniwala naman ako kasi mas may experience sila pagdating sa mga ganitong kalakaran. At ayun na nga, nagkatotoo nga yung gusto ng handler ko kasi ang nabunot ko ay yung pinakahuling number para sa event. Binisita na rin namin yung stage kung saan gaganapin yung singing contest tapos ibinigay na rin namin yung material na gagamitin ko para mamayang gabi. 1 hour later. Bumalik kami dito sa bahay nila Audi kasi dito ako nakiligo, dito ako nakibihis, tapos dito na din ako minake-upan. Tsaka dito i-check yung final look para dun sa itsura ko para mamayang gabi sa event. At ayan na nga, nagsimula ng palitadahan na naman ang aking pagmumuka. Hindi, joke lang. At habang mini-makeupan ako at pinapanood yung inaayusan, gusto ko na rin magpasalamat sa mga importanteng tao kung bakit ako nandito sa Binalonan Singing Idol. Syempre, yung nag-convince sa akin, yung handler ko si Katrina Del Campo, tapos yung chief nurse ko na pumayag, inaayos yung schedule ko para lang makapag-audition ako, makasali ako dito sa contest na to. Kay Ma'am Elena Bitadeo, maraming salamat po kasi sinusuportahan nyo yung mga ganitong klaseng event ko. To my PCH family, hindi ko na kayo maisa-isa sa sobrang dami. Maraming salamat po sa panonood ng videos ko, pag-share, tapos pagsusuporta nyo sa akin, pag-cheer kapag may mga ganitong event akong sinasalihan. Maraming salamat dun sa team na tumulong sa akin. Of course, Katrina Del Campo para sa aking makeup, si Audi para dun sa coat na ginamit ko, si Mac Regacho para dun sa hiniram kong pantalon. Wala kasi talaga akong alam sa pagdating sa fashion kaya naman nanghihiram lang ako ng mga gamit. Maraming salamat din kay Ian Gubatan dun sa pinahiram mong jacket sa akin kahit hindi ko siya nagamit dun sa mismong performance kasi chine-check nga nung handler ko kung ano yung magiging look. Maraming salamat pa din sa pagpapahiram mo sa akin ng jacket. Maraming salamat din pala sa lahat ng Facebook friends ko, sa mga TikTok followers, tapos sa mga YouTube subscribers ko sa patuloy na panonood sa aking mga videos. Sana po wag kayong magsawang manood at sumuporta sa mga susunod ko pang content. Asahan nyo na mas gagalingan ko pa sa mga susunod na videos ko. Alam nyo ba guys na ito na yata yung pinaka-busy kong taon sa buong buhay ko. From volleyball, to singing, to traveling, lahat na yata ng klaseng bagay nagawa ko na ngayong taon. Umpisa pa lang kasi ng 2022 na invite na ako sa isang kasal para kumanta. Alam nyo naman 'di ba na dream ko talagang kumanta sa isang wedding. Kaya tuwang-tuwa naman ako. Tapos pagkatapos noon nagsunod-sunod na, sobrang busy ko na parati na ako may ginagawa. Yun naman talaga yung gusto ko sa buhay. Ayoko nung stagnant lang ako. Gusto ko yung parati akong busy, parati akong umiikot-ikot kung saan-saan at nagta-travel. 1 eternity later. At ito na nga yung aking final look para dito sa Binalonan Singing Idol 2022. Maraming salamat sa aking team sa pagtulong sa akin, sa pagbibihis sa akin dahil nagmukha akong tao ngayong gabi. Hindi ko talaga alam kung anong magiging itsura ko dito sa Binalonan Singing Idol na to kung wala yung team ko. Kaya naman maraming salamat talaga sa kanila. And of course, malaking pasasalamat ko din sa Diyos na nagbigay sa akin ng talentong to kasi marami akong naabot na tao, maraming natuwa sa akin ng dahil sa talent na binigay niya sa akin na to. Hindi ko na nga iniisip na manalo sa contest na to. Ang sa akin lang makapag-perform ako ng tama, maraming makarinig sa akin, at yung pakiramdam na maraming nai-inspire every time nagpe-perform ako.
Hindi rin naman talaga biro yung pinagdadaanan bago ako sumalang dito sa singing contest na to. Kasi alam nyo naman, di ba, meron akong trabaho, sobrang busy sa ospital, tsaka marami akong bagay na ginagawa. Pero maraming salamat kasi nagkaroon ako ng chance na may pakita tong talento na to. Contender number 20, Paulo Pangilinan. Would you tell me why there is sadness in your eyes? At sa tulong na rin ng Panginoon at prayers, nairaos ko naman ng maayos yung aking performance. Kaya naman maraming salamat sa inyo sa lahat ng panonood sa aking mga videos. And please don't forget to like and subscribe.